Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Tara, samahan nyo ko at ating puntahan ang bagong bukas na parisan, mamihan at anlilugaw. So yun nga mga ka-adventure, dito na nga tayo sa may barangay Tandok, San Carlos City, Pangasinan, dito sa may one-stop unlimited lugaw. Kasama si Lingmo. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito tayo ngayon sa may barangay Tandok, San Carlos City, Pangasinan. Dahil mayroon nga tayong dadayuing bagong parisan, bagong lugawan at bagong mamihan na siyang inyong maibigan. Kaya tara, let's G, ating puntahan. Heto nga pala yung kanilang mga menu. Pakipost na lang yung video para makita nyo. Malinis at napakaganda rin ng kanilang ambience dito. Lita ko kasi mga ka-adventure, bagong bukas nga lang sila dito. Kaya naman mga ka-adventure, agad-agad tayo nagpunta at nagtungo. Tawang-tama sa maulan at malamig na panahon. Napakarami nga nilang toppings dito. Mayroong beef, tokwa, mayroon ding utak, may chicken, lechon kawali, mayroon ding mata, itlog, at iba pang mga toppings na inyong magugustuhan at maibigan. Sina mga adventure, piniprepare na nila ang ating mga in-order. Nag-order nga tayo dito ng overload pares, overload nami at saka overload lugaw. Tignan nyo naman mga ka-adventure, tingin pa lang nakakagutom na. Panigurado mga ka-adventure, maiinitan yung mga kumakalam at nagugutom yung tiyan. Sina mga ka-adventure, nilalagay na isa-isa yung kanilang mga toppings. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, tumayo at pumunta na rin kayo rito. One stop, unlimited lugaw. Kalipas nga ng ilang minuto mga ka-adventure, charan! Andito na ang ating mga in-order. Ay grabe mga ka-adventure, sigurado mabubusog-lusog na naman tayo dito. Kung nanonood ka pa hanggang ngayon, like, follow, and share nyo na rin tong video. Sino mga ka-adventure, ito nga yung tinatawag nilang overload na lugaw. Unlimited yung lugaw nito mga ka-adventure at napakaraming toppings. Hindi rin mawawala mga ka-adventure itong kanilang overload mami. At syempre mga ka-adventure, itong kanilang isang bestseller dito, yung kanilang pares-pares. Sino mga ka-adventure, ating ang titikman kung quality yung kanilang mga overload lugaw dito, overload mami at saka overload pares. Ay grabe, itong kanilang unlimited lugaw dito mga ka-adventure. Kahit busog na busog ka na, unlimited yung lugaw nila dito. Pwede kang humirit hanggat gusto mo. Kaya naman, tikman na natin. Siyempre, sa unang kagat, thank you Lord agad. Grabe, mainit-init pa mga ka-adventure. Una nga natin tinikman yung kanilang unlimited lugaw at saka sinunod yung kanilang overload mami. At ang sinunod natin kinain, yung kanilang overload na pares-pares. Lahat nga pala ng kanilang overload dito mga ka-adventure ay may free soft drinks. Ay grabe mga ka-adventure, napakasarap. Quality yung kanilang lugaw pares mami dito. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong mami meriendahan at makakainan dito sa may lungsod ng San Carlos, tara na dito sa may barangay Tandok at hanapin nyo lang ang One Stop Lugaw Unlimited. Open to 24 oras. Sir, kumusta yung pagkain dito? Sir, kumusta yung pares na dyan? Yes sir, quality. Harapan. Sir, kumusta po yung foods nila dito? Masarap, saka mainit yung sabaw. Quality ba sir? Quality! Nakakatay! Madali lang silang mahanap dito. Katapatan lamang sila ng Centrum Gasoline Station. Mayroon nga rin silang branch dito sa may Barangay Pagal, San Carlos City. Malapit sa may Barangay Chapel. Mas pinaganda, mas pinaluwang yung kanilang bagong pwestong lilipatan dito. Sino mga ka-adventure, mayroon nga rin sila ditong pwesto sa may Barangay Pagal, San Carlos City, Pangasinan. Ito nga yung kanilang pwesto ngayon at lilipat dito sa napakaluwang at napakalinis at napakagandang pwesto. Dito lang sa kanilang katabi. Kaya tara, let's G! Sa mga gustong magbenta at bumili ng motor, pa-like and follow at i-message na rin sila sa Pedro Garage.